I have two friends came last night. Yes, ipapakilala ko. Yan. Okay, welcome. This is Jackie. Nakon, Jackie po. At ito naman si Maple. Hello, Maple. Yo. Oh. They sleep together. Yes. Dahil maulan sa labas. Oh, Jackie. Say hello, Jackie. Hello. Oh. Hello, madlang tao. Mga pre, mga pare. Ngayon po ay maulan dito sa Israel. Papakita ko sa inyo. Yan. Maulan. Yung mga ibon doon, oh. Why. Ang mga ibon. At ang lamig pa, mga pre, mga mare. 5 degrees.